Kalugit, welcome back my YouTube channel, MR.Ingrown Davao City. Like and share mga kalugit, huwag niyo po kalimutan pindutin ang notification bell para update po kayo lagi sa aking mga upload. So yung mga kalugit, nagtatanggal ako ngayon ng nail polish sa kuko ni Madam. Yan mga kalugit. So nakikita niyo naman diba mga kalugit, yung kuko ni Madam is patay na. Ayan. So ilang months na ito, Madam? Hindi ko na matandaan. Matagal-tagal na daw. So, yan. So, yun mga kalugit, ayan, ang kuko ni Madam is napalibutan ng feng chai, ayan. Kinain na, patay na yan mga kalugit. Malapit na nga siyang gumaling eh. So, hindi ako nag-gloves mga kalugit. Sobrang busy namin sa salon. Then, so yun mga kalugit, magsa-start na po tayo. Enjoy mga kalugit sa aking mga video. Ayan. Shout out sa inyo. Oh, kamusta? Shout out sa mga Iloilo dira mga kalugit. Sa mga kaparentihan ko dira. Shout out kay Ma'am Jean, nag-sponsor ng cellphone from Singapore. Mga kalugit, madumi yung kamay ko, wag niyo po ako i-bash sa aking kamay. So, di na nagugupit. Oh, lahat Madam, all around. All around ako mga kalugit, ayan. Magkano yung gupit? 100 Madam. Di ka diabetic, Madam? Hindi. So, before pumunta dito si Madam, nanood pa siya ng YouTube channel ko mga kalugit. Yung mga video ko yung na-upload. So, ayan na, mag-start na tayo. Comment kayo mga kalugit kung medyo masilaw ba ang cellphone ko. Nindot kayo mga upload ko dito dam no. Bago pa lang kami dito pa nakikita lahat. Ano yun? 200 na ang videos ni na-upload ko. No? Bago pa lang kami nagtingin eh. Kasi ngayon lang namin nakita. Ang nakikita kasi nila sa Facebook. Nakikita ng anak ko. Kung may page kasi ako. Oh, like niyo, like and share mga kalugit sa aking page, MR.Ingrown Davao City. Mabigat kamay ko dam. Hindi. So ano yun? 200 na kada kada customer. Kada customer mo, Sa isang nila-live mo. ina-upload ano? O sa isa, sa isang sa isang Bagong customer. ano. Pero hindi ko maglinis kung walang ingrown. Kasi ingrown talaga ang kailangan. Vlog. Yun.
Pagkay og peaceful ang bay. Pagmas lang mo. Kung di ba sa barbecue gani sa pangate ang successful. Duwa man na sila no, kami diri sa dalan. Dili siya kaning diri siya sa sulod. Atong tagi 420 siya. Kung baga dito sa pinabaklan sa. Ilay-lahi lang nga upat katag 20 tapos peaceful. 20 pesos. Unsa ang upat nga tag 20? Sumay. Eh, tag ano mo to siya, tag 5 lang nga ha. Ilay-lahi nga. Palipat ka sir. Pangayo mo so, ay ano. Okay. Masag. Babakal. Dako dam no. Production wala. Yan mga kalugit. May nagabuhat man, pero hindi ko magbutang. Ano man na, i-forward magyapon. So yung mga kalugit, yung kuko ni Madam is kinay ng fungi yan. So, sakit daw. Dikit siya no? Kaya? Kaya mas pagkakang pag-ano. Pero nagasakit na siya. Ayan. Dikit kasi ang ano na Ingrown, no? Dikit. Ayan. So yung mga kalugit, ayan. Ang laki oh. Ayan. Tigilan doon. Ayan. Sakit. Ayan. Lami ko matanggal no. Hihilay yung ano. Dikit kasi yung kuko mo. Pero kung matanggal to, ayahay na. Kasi yung kuko mo dito, wag dito, iba kasi. Iba yung pagkadikit ng kuko mo.
Dili sakit siya. Tusok na siya sa Mm. Yan o, noon. Tiis lang daw. Ang dako kayo siya. Hmm. As in lugit yun. Nalugit yun. Eh tay, ali. Bakante na jud. Asa na di? Siya. Sulod. Ang sa sulod, gwa. So yan mga kalugi, tapos na po. Ayan. So mag-nail pa. Nail katiran mo dam. Trim lang. Net pain lang siguro. Lambunaw, mong siguro ba? Ha? Lambunaw, kinakulit din mo siguro ba? No? O, taga Iloilo mang Lambunaw. Lambunaw. Hmm. No? Oo. Yan mga kalugi, maglagay na po tayo ng cutics. Ang kulay nito mga Hello Kit, touch of tan. So yun mga halugit, huwag niyo po kalimutan i-subscribe ang YouTube channel ko Mr.Ingrown Davao City, like and share, at huwag niyo kalimutan
pindutin ang notification bell para update po kayo lagi sa aking mga vlogs. God bless mga kalugit. Enjoy.